So magre-repair lang tayo ngayon mga kasoy, no? Ng mga leak. Yan, may mga kaunting butas, no? So yan mga kasoy. Difference siya, no? Ayan, so nililinis ko na siya. Yan. So kita nyo naman yung ano. Kita nyo naman yung bakas, no? Ang leak. So yan. May, bali ano to mga kasoy, tatlong pipe siya. Yung dalawa nandun pa sa loob. So, maliit kasi yung ano, pwesto. Kaya, pagkatapos nito, saka ako naman babanatan yun. Kukunin ko, dadalhin ko dito. So, banatan na natin to mga kasoy. Pagkita ko muna mga kasoy. Ayan o. Napakaangas. Angas na ano natin. Repair. Ayan o. So ganyan tayo mag-repair mga kasoy, no? Medyo mahaba. Ayan. Medyo mahaba yung ano, repair natin.